May puno. Dali lang. Ang bagay ay itong ano. Di ba gusto ko? Prensil. Salad. Para lumamig. Ayan o. Kasi wala tayong ref. Lagyan natin ng ice cube. Ice cube. Ayan o. Ito tawag. Ayan na guys. Nabalot na natin. Ayan. Dito naman, hindi ka rin nila. Ba yan? Takpan natin para malamig guys. Ayan guys, may merienda na po tayo ng salad. Yung shell salad. Green shell salad. Ayan. Merienda namin ng aking mga anakes. Merienda namin. Tinapay. Dito lang mapunta ang pera namin. Sa pagkain lang. Hindi sa bisyo. Ayan. Hello mga kagani. Good evening sa inyong lahat. Kumusta kayong lahat? Ako ay bagong kaligo lang. Dahil ako ay nagliligpit dito sa area na to. Yan, pakita ko sa inyo. Tinanggal ko tong lamisa. Itong lamisa na to, dito, yung area na yan. Niligpit ko, pinapunasan ko. Yan, mga laruan ng mga anak ko. Kasi ayan, mga laruan nila dyan sa baba, iniligpit ko. Kaya napagod ako at nagpahinga at natulog. Kaya marami namang ginagawa ang inyong Marina Gani Vlogs ngayong araw. Tapos nagpa-music. Yan, saya-saya na ako. Basta makapa-music ako, music ako dito, oh. Tuwang-tuwa na ako niyan guys. Walang pagod na. At ngayon ay kakain tayo. Pakita ko sa inyo ang aking hapunan. Ang mga anak ko kumain na. Nauna na sa akin kasi ako naligo pa ako dahil ang dumi ko kanina. Yan guys, ang ulam ko guys, oh. Parang isdang galunggong yan siya. Di ko lang sure. Basta parang galunggong siya guys. Pero malambot. Kanin. Yun yung kanin binigay galing Iloilo. Nagsaing ako. Malambot siya guys kasi bagong ani. At ang ating talong na adobo na may binaguungan. Yan ang talong adobong may bagoong. Direct na salita. Yan po ang ating tsaka nagtimpla ako ng pineapple juice. Yan ang aking hapunan. Guys, kain tayo. Ito yung kaungkot kanin. Kain tayo guys. Kaya sinadya akong ligpitan dito guys kasi may lamisa. Pwede akong kakain dito sa loob. Kasi ang ilaw, ayan o, nilipat ko na naman yung ilaw namin sa gitna yan. Ayan, kita nyo dyan o. Ayan. Sa babaw na yan, yung ilaw na yan. Ayan, nililipat ko na naman. Kasi ako lang dito gumagawa ng mga gawaing panglalaki. Kasi wala eh, lalaki, babae, ganun talaga. Hindi tayo pwedeng aasa, hindi porket babae tayo, hindi tayo gagawa-gawa. Dahil hindi lahat na oras ay kasama natin ang mga lalaki. Ganun. Kaya, tama ng daldalan, kain na tayo. Kain tayo guys. Magkamay lang ako kasi gusto ko magkamay. Kasi ang ulam ko, talong na adobo na may bagoong. Sarap. Masarap ako magluto ng ganito. Wow, nuts naman. Sana all masarap magluto. Kain tayo guys. Nagutom ang lula nyo. Kasi pinagligpit dito. Alikabok. Yan, lahat. Ganyan ako, hindi lahat na area ay malinis-linisan ko. Kasi daming sulok-sulok dito guys. Kailangan sunod naman, doon naman, ganun. Alam nyo na, buhay ina, daming ginagawa. Kailangan natin mag-adjust sa oras kasi anytime meron, no? Di natin magagawa, di natin magampanan ang ating gawaing ina. May bisita yung kapatid ko kaya maingay. Kanta-kanta sila sa labas. Bisita niya. Kaibigan niya. Kailangan lang isang anong bigas. Dami-dami sabaw kasi medyo matigas siya pag dami sabaw. Pero masarap siya. Malambot.
Ang sarap. Guys. Talong. Sarap. Ang isda. Hindi na ako nagsawsawan guys kasi parang may ilong yung gilid ko sa UTI ko. Kababalik na naman kaya kailangan natin mag-ingat. Mayroon ako isang kaibigan. Gusto ko lang i-share to sa inyo para sa mga pala kaibigan dyan na relate. Doon ka lang muna, be. Sa lamesa, kain kain kuya doon. Ano guys, napakabait ko sa kanya. Pinakisamahan ko siyang maayos. Tapos nalungkot ako kanina. Nag-aayos ako sa mga damit ko kasi mayroon akong hinahanap na short ko. Kasi isuotin ko sana yon ng pang ano. Mahilig kasi ako mag-TikTok. Ganun nyo yun, paborito ko yun. Pinag-ipulan ko yun para mabili kasi hindi ako agad-agad basta makabili guys. Pag may plano akong bilhin, pinapaliawi ko yan. Nipunan ko talaga mabili yung 2 pares. Hanap ako ng hanap, yun pala. Kinuha niya. Alam niya, confirm kung kinuha niya. Kasi, hanap ko ng hanap. Wala namang iba kong pumunta dito kundi siya lang. Tapos, nakita ko siya ng 2 beses. Lagi siyang doon sa cabinet niya. Lagi siyang andoon. Kaya nagtaka ako bakit nawala yung short ko. Binaliwala ko lang yun. Pero alam ko na kasi, nung nakaraan, may may kutob na ako nung nakaraan. Hindi ko lang alam na sa kanya napunta yung short na yun. Kasi ayoko kasi magbintang. Pero na-confirm ko kasi. Nakita ko guys na pinost niya. Sinuot, inano niya sa ano niya. Sa, akala ko lang, ng pareha lang. Parang na-curious ako. Kinabahan ako. Naghalungkay ako sa mga damitan ko, sa mga short kasi ma-organize ako pagdating damit, short, pangalis, ganyan. Wala na pala dong short ko, pati yung short kong pinahiram ko sa kanya, dinala din niya. Pinahiram ko lang sa kanya kasi paborito ko yun. Sa mga short, nagpapahiram ako, pero sa mga panty or mga kung ano-ano, mga ganyan, hindi ako nagpapahiram kasi personal na natin yun. Ngayon, ang nangyari, inano niya. Kinuha pala niya guys, dinala niya. Kaya nalungkot ako na naging mabuti ako sa kanya. Minsan, nakakaano rin pala guys, masyado tayong mabait sa tao. Hindi rin magandang na masyado tayong naging mabait. Masyado tayong maging naluwang. Binigyan ko pa siya short. Gamit. Nung andito siya sa akin, ito lang mapayo ko kung napanood ka man, hindi ako masamang tao. Pinatawad na kita bilang isang kaibigan. Pero nalungkot ako at naano talaga ako, na-discourage ako sa iyo. Sana kung makapanood mo tong vlog ko na to, sorry kung sinishare ko to, pero di naman kita mini-mention ano pangalan mo. Ayaw kung di ko ugali, mabait pa rin ako sa iyo. Di ko ugali magpahiya ng tao. Pero alam mo na yan kung manood ka man to sa vlog na to. Sana wag mo nang gawin sa iba, payo ko lang sa'yo. Baka ipopost ka. Ako, hindi ako ganong klaseng tao. Hindi kita pinopost kasi ayaw ko magpahiya ng kapwa ko at may pinagsamahan tayo. Kaya kung nasa ibang bansa ka nga, ingat ka na lang doon, good luck sa'yo at wag mong gawin sa amo mo yung ginawa mo sa akin. Baka di natin alam, ibang lahi yung mga taga ibang bansa, di natin alam. Baka paingan, may mga amo pa naman mahilig magpaing guys, lagyan ng pira, mga alahas, yung sulok-sulok, tapos kukunin, kaya dapat maging alerto. Ganun, ingat ka lang sa ibang bansa. Sana wag mo nang gawin yung ginawa mo sa akin kasi nakakahiya ang ganun. At may pinagsamahan kayo bilang isang kaibigan, sana hindi naman hahantong sa ganun. Hindi naman kasi ako madamot guys. Kung hiningi na lang niya sa akin, sinabi niya, ay, may nakita ako yung short pala siya. Oh, akin na rin, baka pwede akin na lang yun. Ay, problema, matuwa pa ako. At least nagustuhan niya pala, di ibigay ko. Ayoko kasi prangka ako guys. Hindi ako yung nagpapasikat o ganyan. Prangka ako ng tao. Kung ano ako sa personal, ito rin ako. Kung ano man ako sa mga post ko, ito mas pa ako sa personal.
Bala close ako guys, malambing akong kaibigan. Ganun ako sa mga kaibigan ko. Close ako sa mga kaibigan ko, maharot ako sa mga kaibigan kong babae, hindi sa lalaki. Pinakasimahan ko siyang maayos. Hindi ko talaga akalain na gagawin niya yan sa akin. Nakakalungkot na. Ang ganda ng pakitungo mo sa kanya. Nung panahong kailangan niya ako dahil wala siyang matirahan, habang nag-a-apply siya, habang nag-asikaso ng papel niya, tapos yan pang gawin niya sa akin. Pinuha pa niyang short ko. Okay naman sana kung mga ano lang siya. Hinihingi niya. Sana kung makapanood ka, patawarin mo ako at pinatawad din kita. Bakit na-share ko to para maging alerto kayo sa iyong mga naging kaibigan guys. Na huwag masyadong maging mabait kasi ako naging mabait sa kaibigan ko. Ang dami ng mga kaibigan kong tinatraidor ako guys. Mayroon pa nga na binablock ako guys, tapos dahil ayaw nang magbayad sa utang niya na pinagarantor sa aking 5-6, wala namang purliway, makipag-usap maayos lang, di ba? Kailangan ba talaga i-block? Okay lang i-block, ni-report pa talagang account ko. Ngayon pa okay sa gustong pumunta dito, text sa mga ibang kaibigan ko, kaya ayaw ko na. Sabi ko, di baling ako na lang, kaibiganin ko sarili ko kasi makipagkaibigan ako sa ganyan. Marami naman akong kaibigang mabait sa akin. Bakit ko patsagaan siya? Sino ba siya? Kaya sabi ko sa sarili ko, ngayon na-realize ko, masyado ako naging mabait sa mga kaibigan kong iba. Kaya siguro ginaganito ako, pero si Lord na ang bahala sa lahat. At least alam ng Panginoon kung paano ako nakisama sa Kanya. Hindi ko sa inaano, habang nandito siya sa akin, kung anong meron na kami, kung anong makain, kung anong meron dito, hindi ko sa inaano. Kaya nakakalungkot ng isipin guys. Kaya sinishare ko sa inyo, sana ay maintindihan niyo ako na hindi. Ayaw ko sana i-ano to, pero para maging alerto din kayo sa inyong baka magiging kaibigan ganun. Nakakahiya na ganun, na gagawin natin sa kaibigan natin, kapwa natin na naging mabuti sa atin nung panahon wala tayo. Tapos pag nakawan pa natin, kuhaan pa natin ng mga gamit, kahit simpleng gamit man lang yan. Importante yan eh, gamit niya yan eh. Dapat magpaalam ka kung may nagustuhan, di ba? Mabait naman ako guys eh. Suplada rin ako, extra din ako, pero nasa lugar. Kung gusto niya, pwede niya mahingiin sa akin. Kailangan ba talagang kunin niya? Post niya pa dun sa ano niya, sa cover photo niya. Kilala ko yung short ko eh, sabi ko. Alam ko wala siya ganun short kasi nung pumunta ako, hinalukay ko yung mga gamit niya kasi pinahanap niya ko ng short na ipaligo ko basain. Eh wala dong ano niya. Ayun, wala ang ganun. Ngayon nakita ko. Kaya sabi ko, confirm ko. At alam ko siya lang pumunta dito babae. Ngayon nawala din siya, malang nandito sa akin matagal. Nawala ang short ko. Pati yung short kong pinahiram kong itim. Wala din, dinala na din niya. Di man lang siya nagsabi, ay, akin na lang to kay nagamit ko naman. Kaiba talagang ugali guys. Kaya mapayo ko lang sa inyo mga palakaibigan dyan. Maging alerto kayo. Kilalahanin yung mabuti, yung taong tulungan nyo na hindi magaya sa akin. Tinutulungan ko na, pinatuloy ko na, tinatraidor pa ako. Grabe. Nakakalungkot talaga guys. Hanggang dito na lamang ating vlog. Baka maiyak pa inyong Lola Mer na gani. Sinishare ko lang yan sa inyo para maging alerto kayo na hindi lahat, huwag masyadong maging mabait sa kapwa. Kaya hanggang dito na lamang guys. Thanks for watching and like, subscribe my channel, and God bless you all. I love you all. Merna Gani Vlogs. Bye bye. See you in my next vlog. Kain na po tayong lahat.